kahit hindi pa ako nag-anak kay Marilyn, hindi mababago nun. Anak ko pa rin siya. Alam ko na ang lahat na pinagpalit mo kaming dalawa ni Darlene nung bata pa kami. Bakit mo ginawa sa sarili mong anak? At takot ako sa pwedeng gawin sa ating dalawa ni Ziggy at saka ni Mama. Ganun na lang yon na parang tuta lang ako. Hindi! Pinagsisiya ko yung ginawa ko sa'yo. Kaya nga nung nakita kita uli, ang saya-saya ko. Kasi pakiramdam ko, binigyan ako ng Diyos ng pangalawang pagkakataon para maiparamdam ko sa'yo, anak, na mahal kita. Hindi kita mapapatawad. Wag, Marilyn, anak, wag. Marilyn, anak, wag. O ikaw, Marilyn, ano ba kasing ginagawa mo dito? Darlene, ayaw namin ng gulo. Eh kung ayaw niya ng gulo, edi umalis na kayo! Baka ikaw ang dapat umalis dito, Darlene. Di ba hindi ka naman totoong karbonel? Ako ang tunay na karbonel at hindi ikaw. Bakit pa kasi hindi ko naramdaman na may mali nung bata pa sila? Nung naging malapit ako kay Darlene, bakit hindi ko nalaman na lukso ng dugo na pala yung nararamdaman ko? Sa bagay, naging masaya naman talaga ako kay Marilyn. Mapagmahal, maalaga, malambing ang anak ko. Ngayon lang siya sa akin nagalit ng ganito, Josie. Nasaan ang anak ko? Saan ba siya pumunta? Hayaan mo na muna. Time and space nga, di ba? Nag-iisip lang yun. Hindi ko naman kasi maalis na mag-alala. Perlita? Ano ginagawa mo dito? Bakit alam na ni Marilyn ang lahat? Sino nagsabi sa kanya? Si Aida nagsabi sa kanya. Pinuntahan niya ako kanina. Galit na galit siya sa akin. Gusto ko siya makausap. Wala siya dito. Bakit? Ha? Anong gagawin mo? Magsusumbang ka kay na Lola, kina Daddy? Bakit sa tingin mo ba maniniwala sila sa'yo? Ha? Nakalimutan mo na ba kung anong itsura mo? Ang pangit-pangit mo. Kaya kung ako sa'yo, bilang walang mga karbonal na pangit, umalis ka na! Darlene, please, tama na! Umalis ka na! Tama na, Darlene! Umalis ka na! Alis! Ano ba? Ikaw na naman. Hindi mo ba titigilan ng anak ko? Ano bang ginagawa mo dito? At ano pa ba ang kailangan ng mga hampas lupang yan dito? Kung hindi ang mangurakot kay Darlene. Ganyan lang ba talaga ang tingin niyo sa akin? At ano pa? Hindi ba kaya kayo dikit ng dikit kay Darlene? Kasi gusto niyo mangurakot ng pera? O ikaw, tigilan mo na ang anak ko. Palibhasa, hindi ka naturuan ng tama ng mga magulang mo, kaya ganyan ang pag-uugali mo. Lumayas ka dito sa resort namin at wag na wag mo na papakita yung mukha mo! Get your ugly face out of this resort! Dahil pag hindi ako nakapagpigil, baka ako na pang magawa ko sa'yo. Umalis kayong dalawa rito. Gusto kong makausap si Marilyn. Umalis siya. Hindi ko alam kung saan nagpunta. Siguro tinatago mo siya sa akin, no? Marilyn! Marilyn! Wala nga dito eh. Mabuti pa umalis ka na. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko nakakausap ang anak ko! Anak ko, Giselle. Ako ang nagpalaki sa kanya. Ako ang nag-alaga sa kanya. Anak ko siya. Ako pa rin ang totoo niyang nanay dahil ako ang nagluwal sa kanya! Matagal mo nang pinamigay ang karapatan na yan nung pinagpalit mo siya dahil lang sa kanyang itsura. Ang klasikang ina. Ayaw mo pakusap sa akin si Marilyn? Sige, hindi mo na rin makikita si Darlene. Bakit? Yun naman talaga ang ginawa mo, hindi ba? Tapos ngayon, ang gusto mo naman, kukunin mo rin si Marilyn? Subukan mo nang magkamatayan tayong dalawa. Mabuti pa, umalis ka na ngayon bago pa magdilim ang paningin ko sa'yo. Alis! Mars, ka na! Hindi ako alis dito hanggat hindi ko nakakausap ang anak ko! Giselle, umalis ka na. Delikado magalit to si Marcy. Sige na, please. O ano pang ginagawa mo dito? Narinig mo naman yung sinabi ng daddy ko, di ba? Umalis ka na kung ayaw mo ipakaladkad ka namin sa mga gwardya. Hindi mo na kailangan tumawag ng gwardya dahil aalis ako dito. Pero may gusto lang sana akong sabihin sa inyo. Lumaki ako ng tama. Lumaki ako na may galang sa kapwa ko. Lumaki akong matino kasama ng nanay ko. Paswerte ako na sa kanya ako lumaki.
Maswerte ako na siya ang naging magulang ko. Ikaw, Darlene, nasa'yo ang lahat. Maganda ka, mayaman ka, nakukuha mo lahat ng gusto mo. Pero halimaw ka. Dahil halimaw yung mga pamilyang kinalakihan mo. Kaya magsama-sama kayong lahat. Jerome, tali na. Ikaw ang halimaw! Lumayas ka na! Bago dumating ang mga guests ko, sira na ang ambience ng resort! Layas! Halimaw daw? Eh, siya yung mukhang halimaw? Darlene! Darlene! Ano ba talaga ang gusto ng mga hampas lupang yan at balik ng balik sa'yo? Ha? Nanggugulo lang siguro sila, Lola. Ewan ko ba kung bakit ayaw nila akong tigilan. Paano kasi mga social climber yung mga yan eh? Gusto nilang makaangat sa buhay. Ginagamit nila si Darlene. Let's go. Pumasok na Sige, tayo. late na ako sa appointment ko. Ikaw, bumalik ka na rin, ha? Allison! Marilyn, Nakita mo sila? Nakita mo yung mga karbonan na yon? Akala mo naman kung sino sila? Hindi ko sila matatanggap. Kung ayaw nila sa akin, ayaw ko din sa kanila. Hindi ko ipagpapalit yung nanay ko sa kanila, no? Pero nagsinungaling din siya sa akin, eh. Tagal na pala niyang alam. Yung sa aming dalawa ni Darlene, hindi man lang yung sinasabi sa akin. pero Marilyn, hindi man ikaw yung tunay na anak. Si Aling Perlita pa rin yung kinalakihan mong pamilya. Na kahit si Darlene pa yung totoo niyang anak, hindi nun mabubura yung ilang taon na pinagsamahan niyo bilang mag-ina. Halika na, sigurado ako nag-aalala na sa'yo yun. I think we're stuck here now. Darlene, I'm just curious. Ano ba talaga yung sinabi sa'yo ni Marilyn kanina? Na siya daw yung tunay na Carbonell, tapos pinagpalit lang kayong dalawa? Huwag kang maniwala dun sa babaeng yun. Desperate lang siya, kaya mag-iimbento lang yun ng kwento. Sinungaling lang naman talaga siya eh. Sa bagay, imposible naman talagang mangyari yon. Look at you. Napakaganda mo. Parehas si Tita Giselle. Hindi tulad yung Marilyn na yun. Kamukhang kamukha niya yung nanay niya. Ang pangit. Mukhang unggoy. Ay! Na-offend? Umalis ka na dito! Alis! Wag! Alis, sabi! Tama na! Ma'am Giselle! Nay! Saka lang. Marilyn, anak, kausapin mo ko. Anak, naririnig mo ba yung sarili mo? Bakit totoo naman ah? Ako naman talaga nanay niya! Hindi! Anak ko siya! Anak ko siya! Tama na! Tama na nga! Parehas kayong dalawa eh! Parehas kayong manloloko! Marilyn! Marilyn, sandali! Marilyn! Kung may kasalanan ng lahat ng to! Kita mo, umalis na naman ang anak ko! Bakit ba ako na lang ang lagi mo sinisisi, ha? Bakit hindi? Sino pang ibang sisisihin ko? Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to. Ikaw ang may kasalanan kung bakit kailangan nating umabot sa ganito dahil sa kasakiman mo! Sobra-sobra ng panggugulo ang inabot ng pamilya ko sa'yo. Pati anak ko, ginugulo mo! Umalis ka na! Umalis ka na! Perlita, anak ko pa rin si Marilyn. Layas! Salamat, Jerome. Pare-pareho lang kasi sila eh.
Niloko nila ako lahat. Hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Saan ako pupunta? Alam mo, parang gusto ko na lang lumayo na lang sa lahat. Baka yun naman talaga ang kailangan mo, Marilyn. Na lumayo. Kailangan mong makalimutan muna lahat ng problema mo dito. Para naman makapag-isip ka kung ano yung mga dapat mong gawin. Saan naman ako pupunta? Meron akong kaibigan na may resort. Malapit lang dito. Gusto mo doon muna tayo para makapag-isip ka. Samahan mo ako. Sa aking pag-iisa, hinahanap-hanap ka. Di malaman aking gagawin, di mapigilan ng damdamin. Puso... Kuya, ihatid mo siya sa Maynila, ha? Diretso kayo sa bahay, huwag na kayo dumaan kung saan, okay? Daddy, bakit ba kasi kailangan ko pa bumalik sa Manila? Why can't I just stay here with you? Darlene, napag-usapan na natin to, hindi ba? Mas mabuti nang nasa Manila ka para makalayo kina Jerome at sa Marilyn na yun. Bakit ba kasi ayaw nila akong tigilan? So obvious. Mayaman ka, maganda ka. And they probably expect na you'll save them from their miserable lives. Pero hayaan mo na. Hindi na makakalapit ang dalawang yun sa'yo. And I will make sure of that. Thank you, Daddy. Alam mo naman na I will always protect you. You're my princess. I love you, Daddy. I love you too. Sige na, umuwi na kayo. And please, huwag na kayo mag-away ng mami mo, ha? I'll try. Oh, wait. One more thing. Pag nandito ka sa resort, please try to get along with your lola. Kasi naman, Dad, she's as bad as Mom. Kaya mo na. Tumatanda na kasi siya. I'm sure rinding-rindi na siya dito sa resort and she needs a new scenery. Okay? Okay. Ingat ka. Bye, Dad. Uwi na kayo, ha? Okay. Mama-traffic pa kayo. Aking pag-iisa, hinahanap-hanap ka. Ito, pwede na tayo dito. Dito lang tayo? Oh, di ba sabi mo, gusto mong lumayo sa lahat? Dito, walang manggugulo sa'yo. Tayong dalawa lang magkasama. Marunong ka nito? Tent? Mukha naman siyang madaling gawin. Mukha lang. Game? Sana'y muling marinig ang tinig mong nagsasabing ang minamahal mo ay ako. Puso ay muling buksan, bigyan ng pagkakataon, pagbigyang muli. Matagal mo nang pinamigay ang karapatan na yan nung pinagpalit mo siya dahil lang sa kanyang itsura, ang klasikang ina. Paano nalaman ni Marilyn ng totoo? Ikaw ba? Ikaw ba ang nagsabi sa kanya? Alam mo yung magaling mong anak. Sumugod siya sa resort. Ginawa ni Marilyn yun? Oo. Palakas na nga ng palakas yung loob niya. Alam mo yung sinabi niya sa akin? Na siya raw ang tunay na Carbonet. Asa siya, no? Bakit? Tingin niya ba natatanggapin siya ni Daddy sa itsura niyang yun? Tumigil ka, Darlene. Eh, bakit? Totoo naman eh. Ang pangit-pangit niya. Alam mo, hindi ko nga maintindihan kung paano kayo nagkaroon ng ganong kapangit na anak ni Daddy. Sinabi ko na tumigil ka eh! Alam mo, hindi ako dapat yung sinasabihan mo yan. Ang sasabihan mo yung magaling mong anak. Dahil kung hindi mo gagawin yun, ako mismo ang gagawa.
Inagaw niya lang lahat sa akin at hindi ako papayag na makuha niya rin ang pagiging isang karbonel. Akala ko ba nagpunta tayo dito para makalimutan ng problema? Madaling sabihin, mahirap naman gawin. Sige, ganito na lang. Tumingin ka sa mga mata ko. Ha? Tumingin ka lang, ha? Tingin! Ako lang ang nandito. Walang iba. Kaya wala kang iisipin, kundi ako lang. Okay? Okay. Nay! Hello, Jerome. Nasaan ka ba? Kanina pa kita hinahanap eh. Tumawag ako sa restaurant, wala ka daw doon. Nasaan ka ba? Nay, tsaka na lang ho tayo mag-usap. Nay. Jerome, hanggang ngayon ba hindi mo pa rin ako napapatawad? Anak, patawarin mo na ako. Nay, Nay, tsaka na lang ho tayo mag-usap. Huwag niyo po akong lalahanin. Okay lang po ako. Sige na po. Bye. Jerome! Where's Darlene? Tawagan mo si Darlene. Yes, ma'am. Mama, pinatid ko na siya sa driver. Napaka-spoiled ng anak mo, ha? Mama, nakausap ko na siya. And she said she's gonna try harder para magkasundo kayo. Utang ng loob ko pa yon. Nahahawa siya sa kagaspangan na ugali ng mga kaibigan niya. Mama, hindi niya kaibigan yung mga yun. Ayaw rin naman yung pumunta rito si Jerome at Marilyn. Just keep your daughter away from them. Kaya gumagaspang ang ugali ng anak mo dahil sa mga squatter na yan. Yan. Wala namang gugulo sa atin. Teka. Ay lang naman dalawa dito. Meron ka pala nito, hindi ka man na nagsasabi. Hindi kasi dapat bibigay ko yan din sa kaibigan ko na nagpapasok sa akin dito para pasalamat lang ba? Wala naman sigurong masama kung kukuha tayo ng isa, di ba? Isa lang naman to eh. Okay lang yan. Tsaka nandito naman ako. Hindi kita pababayaan. Tsaka hindi naman tayo maglalasing, Marilyn. Naalala mo ba yung nangyari sa'yo nung huli ka nalasing? Kaya nga, hindi nga po tayo maglalasing, kaya... Maglalasing. Sa'yo, Marilyn, sa'yo. Walang ganun, ha? Wala. Para na lang kung gusto mo. Joke lang. Hindi. Wow. Cheers. Wala ka pa nga naiinom eh. Natatawa kasi ako. Okay. Tapang naman ito. Matapang ba? Para ata talaga to sa kaibigan mo, hindi para sa akin eh. Sige. Oo nga. Ayaw na dito. Ayaw malalim na dito eh. Low tide. Ayaw na nga. Sa aking pag-iisa, hinahanap-hanap ka. Di malaman aking gagawin, di mapigilan ng damdamin. Puso ay nangungulila, nais ay makita ka.
Ikaw ang laging natatanaw, ikaw ang sinisigaw. Kailan ka babalik sa piling ko? Ikaw ang kailangan ko. Sana'y muling marinig ang tinig mong nagsasabing ang minamahal mo ay ako. Puso ay muling buksan, bigyan ng pagkakataon, pagbigyang muli ang puso kong umiibig sa'yo. Sana ay patawarin sa aking pagkakamali. Lasing ka na kasi. Bakit? Pagod ako. Ikaw rin naman Lasing ka rin naman. Akala ko ba hindi tayo maglalasing? Akala ko ba babantay mo yung pag-inom ko? Siya! Ang sarap pala sa pakiramdam, no? Yung malalasing ka tapos mawawala yung problema mo. Wala yung mga buwisit sa paligid mo. Ang saya! Ay. Jerome. Salamat, Nandito ka. Hindi ko alam kung ano gagawin ko kung wala ka sa tabi ko. Hindi ako alis sa tabi mo, Marilyn. Hindi. Hindi ako mawawala sa tabi mo. Kung alam mo lang kung gaano ka kahalaga sa akin. Akala ko okay lang na mawala ka. Pero nung may makita akong iba na kasama mo, hindi ko pala kaya. Nagselos ako. Nagsiselos ako. Gusto ko sa akin ka lang. Ginawa ko ng lahat pero ikaw pa rin eh. Ikaw lang ang gusto ko. Ikaw lang at wala nang iba. Possibility na magustuhan ni Jerome si Marilyn. Why not? Alam naman natin na mahilig sa animals yung ex-boyfriend mo. Lasing ako. Lasing siya. Nalikan ko siya. Hindi naman si Marilyn yung nakita ko eh. Si Darlene. Kaya kung ako sa'yo, pilis-pilisan mo yung pagkilos mo. Kasi baka lalo silang magka-developan sa isa't isa. Kayong dalawa ni Jerome, magdamag. Hoy! Anong ginawa niyo? May boyfriend ako. Hindi ko na yung dapat kong gawin. Pero ayoko siyang saktan eh. Patay tayo dyan. Kami na ni Jerome. Boyfriend ko na siya. Payong kaibigan. Mas maaga mong sasabihin kay Marilyn, mas makakabuti para sa inyong dalawa. Alagaan mo siya mabuti, ha? Huwag mo siyang paiyakin, huwag mo siyang sasaktan. Dahil kung hindi, ako makakalaban mo. May gusto sana ako sabihin sa'yo.